Hello guys, welcome back to my channel. So again, si Amos Colito. So today we're going to pick up someone and I'm very excited. Hindi pa ako lumalabas ng gate, so pwede pa akong nakababa yung mask. Pero mamaya itataas na natin yung mask paglabas natin, and then I'm going to give you updates doon sa kung sino at ano yung pick up natin. Okay? Nakuha ko na siya. Oh, so excited. So pauwi na uli kami ng bahay, tapos medyo mainit. So mamaya ko na uli i-update for this one. So hindi na ako nag-video doon sa kinuhanan ko kasi nahiya talaga. Sige, bye bye, mamaya na ulit. Nakarating na kami sa bahay. Ayan, so bubuksan na natin si Hiccup. Yan, naku, hello. Open natin. Wow! Ay, hello. Hello, Hiccup. O yan, di ba? Sabi, ako po si Hiccup. Alagaan niyo po ako ng mabuti. Lagi pong i-bonding. Ayan, sweet naman. Hello, Hiccup. Hello. Hi. Diba? Ay! Hello, hello! Come! Dito tayo, dali! Dito ka nga. Punta ka nga dito. Dito ka nga. Uy, ano yan? Gutom na? Halika dito, halika! Ayan! Naku naman! Hello, Hiccup! Hello! Hi! Hello, Hiccup! Hello! Ang sweet naman ni Hiccup. Hiccup. Hello. Ang sweet naman yan, oh. Nagdamit na ako kasi sobrang sakit na ng puro kalmot na yung balikat ko. Pero tingnan niyo naman, super tame niya, 'di ba? Ayan, oh. Gusto niya lagi nandun sa balikat ko. Ang ganda, katuwa. Hello. Hiccup. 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 Diba? Ayan! Halika, dali. Mapapakita ko sa iyo. Bilis! Ate, come. Dali. Parito ka. Hi. Ate, oh. I-meet Hiccup. Hi, Hiccup. Oh, si Hiccup. Gusto mong Gusto mong lapitan? Oh, ano yan? Sabihin mo nga, hello! Hello! Ayan, oh, diba? Oh, Huwag kang magugulat yan pagka tumato. Oh, yan, ganyan. Huwag, relax lang ang balikat. Yan, hindi naman mahuhulog yan. May bago na tayong pet. Diba? Sabi ko hindi. Hello. So ayan, after nga namuko ko si Hiccup dun sa breeder, nag-bond kami ng konti kanina. Kung kita nyo naman, pinakilala ko dun sa pamangking ko. So tuwang-tuwa siya kasi may bago daw kaming pet. Ayun. So ayan, ang bags ko talaga. Wala na tayong magagawa dyan. Okay. So ayan, nakita ko na sobrang tame niya. Sobrang lambing ngayon. Nakita nyo sa background ko. Ayan, nangungulit. Nangangain ng mga kinukulit niya yung ano ko, yung pinipilit niyang laruin yung mga
yung mga cables nung ano. So ayan o, si Hiccup, ayan, di ba? Ayan, so sabi ko nga kanina habang nag-ano ako, para akong nagkamero ng ano, ng bagong alagang tuta. Kasi sobrang kulit, sobrang, diba, oh, ay, hello, sobrang ano niya, sobrang kulit niya, kailangan niya lagi ng naglalambing, o kita mo. Tapos nandun siya sa ano, ano, ay, ikaw na lang mag-vlog. Gusto mo? Ha? Ikaw na lang mag-vlog? Gusto mo mag-vlog? Nako. Ayan, di ba? Kita nyo naman. Hindi. I think, according to my research, nagugutom to. So, mamaya papakainin natin. Introduce natin siya sa seeds. Sabi ng breeder, pwede ko na daw siyang pakainin or introduce dun sa mga ganong mga aray ko. Oh, yan. Pwede ko na daw siyang i-introduce doon sa mga bird seeds. Yan, total ko naman ay palagi na din laang gutom. Ganyan na lang gagawin ko sa'yo, ha? Ano? Lagi ka din laan naman nahingi. Yan, kalahating kilo yan. Ano? Yan na lang gagawin mo sa yan na lang. Unlimited ka dyan. Ala. Yan. Sige. Magpakasaya ka dyan. Mukbang yan, mukbang. So, ayan, change position naman siya. Hindi siya mapakadal. So, nag-e-edit ako ng vlog namin. Ayan siya, oh. Ayan, di ba? Nanginginain. Sige. Okay lang yan. Mamaya kukuhanin ko na yan kasi kailangan mo mag-diet. Di ba? Ha? Anong gusto? Ayun, very good. Ayan ha, very good ka talaga. O, tingnan nyo. O, ayan. O. Very good yan. Very good yan. Sige, kutkutin mo yan. Sirain mo. Sige. Ayan, so habang ako ay nag-i-edit kanina para dito sa vlog na to, ayan, kita nyo naman yung ano. So, ayan na si Hiccup po. Ayan. Lagay ko muna dyan kasi wala pa akong cage. Pero I think gusto niya dyan. Ayan o, diba? Tingnan nyo. Tawagin ko siya. Hiccup! Come! Come! Wow! Diba? Amazing! Ay, makulit na naman sa tabi ko. So, medyo nakulit na naman ako ng aking alagang ito. Itong makulit na to. Medyo nakulit na naman ako sa pag-i-edit. Teka lang muna. As of this moment, in process pa yung aking papers para dito. So, ayun. And, ano ba yung pinaka-ano natin? Sige, ikutin mo yan. Sige. Ayan, mangungulit ka pa. Anyways, bigyan ko kayo ng mga updates sa mga susunod na araw kung ano ba ang naging lagay ni Hiccup dito sa kanyang bagong bahay. Pero I'm sure mas marami pa tayong vlogs. Aray ko! Mas marami pa tayong vlogs na magagawa. At syempre kung paano natin siya ite-train at hopefully maging certified na ano bang tawag yun? Free flight bird. Wow! Okay, so ayun, once again, this is Amos Call at magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Bye!